What's up guys? It's me again, your mechanic Phil. Kumusta? I hope na okay ang bawat isa. Today, ang share ko sa inyo, last week may ginawa akong sasakyan. At ang problema nito, maingay kapag tinatapakan mo ang preno. Then, nang chinek ko ito, nakita ko na malapit nang maubos ang brake pad nito. At sa madaling salita, pinalitan ko ito ng bagong brake pads. Pero after a week, kapag tinatapakan mo ulit ang preno, maingay ito at maririnig mo sa loob ng sasakyan. Kahit bago na ang brake pads. Anong problema nito? Kaya sa video natin ngayon, ito ang susolusyonan natin. Kung gusto mong malaman, huwag kang aalis. Ipapakita ko sa iyo kung papaano. Guys, sa pagtatanggal ng ingay sa preno, ang unang kailangan nating gawin ay alisin natin ang gulong. Kapag natanggal na natin ang gulong, dito na natin makikita ang brake caliper kung saan nakakabit ang brake pads. Pagmasdan ninyo ang rotor disc. Kapag nagpalit kayo ng bagong brake pads, always make sure na makinis ito at hindi katulad nito. Kapag ganito na ang rotor disc, dapat na itong palitan o kaya naman dalhin natin sa machine shop kung pwede pa itong i-replacing. Ngayon, kung ganito pa naman kakinis ang rotor disc, okay lang na kahit brake pads lang muna ang iyong palitan. Last week, nagpalit ako ng bagong brake pads. Kaso umingay ulit ito kaya't kinakailangan natin ulit itong tanggalin dahil ito ang dahilan kung bakit umiingay ulit ang preno. Ito ang tanong. Bakit nga ba ang bagong brake pads ay umiingay pa rin? Ito naman ang sagot. Ang brake pads ay mayroong sangkap na tinatawag na metal fiber. Minsan, ang nangyayari, hindi ito maiiwasan mula sa manufacturers. Minsan, yung metal fiber ay umiibabaw at nagdidikit-dikit ito sa surface ng brake pads. O kaya naman may pumasok na maliit na alikabok o maliit na bato sa pagitan ng rotor disc at ng brake pads. Kaya kapag tinapakan mo ang preno, kakaskas ito sa rotor disc at ito ang dahilan na kahit bago ang brake pads ay mayroon kang maririnig na ingay. Pero wag kang mag-alala. Simple lang naman ang solusyon dyan. Kaya tanggalin natin ulit ang bagong brake pads. Sa pagtatanggal ng brake pads, tanggalin lang natin itong dalawang guider pin. Kapag natanggal na natin ito, madali na rin nating matatanggal ang brake pads. Pagkatanggal natin ng brake pads, kaskasin naman natin ng papel de liha itong rotor disc. Ginagawa natin ito para matanggal din yung mga maliit na buhangin na kumapit dito. Lihahin lang natin ito paikot. Pagkatapos nito sa kabilang side naman ng rotor disc, lihahin din natin para maalis din yung mga buhangin na naiwan at natira sa kabilang side nito.
Pagkatapos na gawin natin ito, linisan naman natin na sa pamamagitan ng brake cleaner itong rotor disc at ang caliper. Pagkatapos natin itong malinisan, bawasan naman natin yung buong corner edge paikot ng brake pads dahil isa rin ito sa dahilan kaya kumakapit ang maliliit na bato na kumakaskas at nagbabibration sa pagitan ng rotor disc at ng brake pads kapag nagpepreno. Pagkatapos natin itong bawasan, kumuha tayo ng salamin o kaya humanap tayo ng lamesa o ng flat surface area at kakaskasin natin sa pamamagitan ng 120 grit na papel de liha ang brake pads para maalis yung nagdikit na umibabaw na metal fiber sa brake pads nito. Pagkatapos natin itong maliha, linisan naman natin ito ng brake cleaner. Pagkatapos nating malinisan, lagyan naman natin ng brake stop squid liquid ang brake pads. Ang dahilan kaya nilalagyan nito para mabawasan ang paninikit at pagkakaroon ng malakas na vibration sa pagitan ng rotor disc at ng brake pads kapag tinatapakan ng preno. Pagkatapos nito, lagyan naman natin ng high temperature grease ang brake pads. Bakit kailangan lagyan ng high temperature grease ito? Ito ang dahilan. Para hindi matunawan at mapanatili nito ang lubrication at long-term brake performance ng brake pads at hindi ito mag-stack up. Sa pag-apply naman ng grasa, hindi ito nakukuha sa paramihan, kundi sa tamang paraan ng paglalagay. Kaya panoorin mo lang mabuti kung saang parte ng brake pads ko ito nilalagyan.
Pagkatapos nating maikabit ang brake pads, pwede na nating ikabit ang brake caliper. Sa pagkakabit naman ng caliper, huwag nating kalimutang lagyan ng grasa ang guider pin nito dahil ito ang nagsisilbing lubricant para laging naglalaro ng maayos ang floating caliper kapag tinatapakan ng preno. Guys, ang sasakyan ay mayroong 4 na gulong. Kung yung 3 gulong ay maingay din kapag tinatapakan ng preno, kung anong ginawa natin sa gulong na to, ganun din ang gagawin ninyo. Pagkatapos nating mahigpitan, pwede na nating ikabit ang gulong. Mga ka-mechanic field, tandaan ninyo ito. Kahit ibang mekaniko sumasablay dito dahil nakakalimutan itong gawin. Every time na kapag gumagawa kayo ng brake job o ng preno, huwag ninyong kakalimutang bombahin muna ang brake pedal bago paandarin ang sasakyan. Dahil may nasaksihan na ako nakalimutan bombahin ang brake pedal tapos pinaandar ang sasakyan, ipinasok sa kambyo, ayun at walang preno. Ang dahilan, dahil lumayo ang distansya ng brake caliper piston sa brake pads at aksidente ang kinalabasan nito. Hi guys! Kung may mga tanong kayo na gusto nyong malaman, i-type lang ninyo sa ating comment box. At kung nagustuhan ninyo at nakatulong sa inyo ang video natin ngayon, please don't forget to subscribe our channel and click the notification bell for more updated instructional videos. Thank you for watching. See you next time. God bless.